Mono 120 watts. Ito natin. Tingnan natin kung okay ba. Mali ko mahigap, anak. Ha? Kung mahigap, anak, papa. Tao ni Hugaw. Hugaw. Tao ni Hugaw, susod. Anang nasusod ni Hugaw. Ito naman. Ito namang gamits. Mabildot pa, ma? Ma? Ayos. Hugaw naman na paano? Speak. Yan. Yan. Walang gas-gas. Yan. Unbox. So ito, unbox tayo ng welding machine. Mitsubishi. Ano ko Mitsubishi? Mitsubishi pala to. Kala ko Mitsubishi. Mitsubishi pala. Mitsubishi. Kala ko Mitsubishi. Sabi ko ba sa kasama ko, ang ganda yung welding machine na bilhin sa Lazada, Mitsubishi. Mitsubishi pala. So, ito, manual. Hindi pala ito Mitsubishi. Yan o, Mitsubishi. Natin kung maganda to. Pala Mitsubishi. Ikaw na lang magtaod, anak, papa? Ha? Ikaw magtaod, anak, kay Bawdi ay ka, anak. Magamit. So, ito yung ano, steel brass, pandinis sa ano. So, ito yung Wa connector, si mama. wire cable, yung harness. Tapos ito, wire cable, live. Ito, may ano pa. May handle pa pala. So, ito yung machine. Welding na pisagol. Tingog baka. Mitsubishi. Susi kuno na. Bawal So, ugway susi. Japan pala to. China eh. Made in China eh. Made Gusto kang in... Gusto kang huwag ng tita mayroong susi. Tapos, moving... Gana, baka nag-ugway susi ka pa. Made in Japan. Hindi siya made in China. Okay na rin. Mini. Inverter welding machine. Dalang helmet po. So, ito pala. Ito. Yung salamin. So, ito guys. May kasama pa ano. So, Sa bintana na ako pa. ito. Ano siya? Shield. Ito. Dito ito ikakabit. Kabit. So, dito pala. Kalap naman na. Dito ilalagay. Ang kahibaw si Mama.
natulog po papa. Hmm. So, ito. Dito to. Matubig ka na. Dito natin ito ilagay. Unya na. Tapos Ano ba ito? pero Ay, ito pala. hibaw di ay ka hibaw lagi ka. Si mama kay hibaw. Yan. Simbol natin. Yan. Mali pala. Mali. Papa. Pag ganyan. Pag ganyan. Sakto naman to papa. Sakto naman to. Ganyan pala oh. Sakto naman na. Ganyan pala. Hindi naman nag-play yata to. Ano pa yun? Hindi pala nag-play. Kaya may So, guys. Lagay natin ulit. Ito sa lamin. Lagay muna natin ito mabasa. Okay. Ay na yung baby namin. Isang helmet. May helmet din na. Din ni papa.